A few moments later. Hello guys, ituturo po sa inyo kung paano makuha yung password ng wifi ng kapitbahay. So let's start. Ang unang requirements po ay kailangan may QR code scanner po ang inyong cellphone. Naka-built-in po yun guys naka-built-in po siya sa setting ng wifi. So dun nyo po siya makikita. At pangalawa po, kung may barkada po kayo o kamag-anak na nakonek po dun sa may wifi ng kapitbahay, so yun lang naman po yung requirements. So let's start. Pupunta po kayo sa settings sa wifi. Ito po yung wifi na nakonek po ako. Pipindutin nyo po yan. Ito po yung wifi QR code. Diyan nyo po makikita yung QR code ng wifi na nakakonect sa cellphone nyo. Usually guys, yung mga gantong cellphone na may QR code, talaga may built-in siya na QR code sa settings, is yung Xiaomi, Redmi, Huawei, tsaka yung ngayong cellphone ko yung Oppo. Pero hindi ko alam kung lahat ng Oppo merong merong QR code, kasi yung cellphone ko dati, Redmi tsaka Xiaomi, lahat yata ng cellphone nila, lahat yata ng klase merong QR code talaga, naka built-in talaga. Kaya kahit pag naka-connect ako dun sa may wifi ng kapitbahay ko o wifi ng barkada ko, nakikita ko yung password. Nakikita ko siya. Tapos pangalawa, pipindutin na po natin tong wifi QR code scanner. Ayan na po siya. So screenshot ko po siya. Tapos back home. Tapos ito po guys, may kita nyo siya. Dinownload ko lang siya. Ito yung wifi reader, wifi QR code reader scanner. Ito po ay na-download ko lang po siya sa Play Store. Ito po yung dinownload ko kasi para direct na po siya. Hindi na po ako magka-crop doon sa gallery kasi ang hirap pag ganun pa. Ayan. Ay, bakit na po rin? So ito siya. Wait lang. Tagal na. Ito yung wifi QR code reader. Ayan siya. Pindutin nyo po yung gallery. Tapos yung nakuha nyo po kaganina, ito, scan. Yan na po siya. Yung password ng wifi na nakakonect sa inyo. Pero guys, kung meron kayo kung kamag-anak nyo na nakakonect dun sa may wifi ng kapitbahay o barkada nyo na may gantong naka-built-in yung QR code scanner nya, may kita nyo yung password, pwede nyong picturean, hiramin nyo yung cellphone ng barkada nyo, sabihin nyo may titignan lang kayo saglit, tapos back kayo dun sa video na inano ko kaganina sa unang-una, may kita nyo po dun kung paano po makikita yung QR code scanner ng wifi, di ba, sa settings, tapos wifi settings, tapos yun, pipicturean nyo lang yun, kahit wala na kayong ganun sa cellphone nyo, kasi ito na pwede nyo namang i-download to sa may Play Store, itong QR code reader scanner. So may kita nyo na siya dyan, may kita nyo na yung password ng wifi dyan. So yun lamang po, maraming salamat, and please subscribe and click the bell button para updated po kayo sa lahat ng ilalabas kong video. Maraming salamat po.